see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Why'd you even call me up when I never wanna see ya? I'm just on my way back home, little drunk and alone, but I'd rather click ya. Even though it's Friday night and I got no plans tomorrow. Good afternoon. Nakalito na kami. And yung sinuot ko ay yung bagong labang PJs ni Mama. Kasi hindi ko alam kung aalis ba kami. Kasi anong oras na mag-alauna na. Kasi kanina, plano sana mag-SM. Kasi yung driver wala pa. So, nandito rin sila Ying. So, baka mag-stay na lang kami sa bahay. We'll see. And dinan kasi nila yung aking parcels, yung mga order ko sa TikTok. Blessed? Oh, wow. Oh, wow. Kumain na pala. Ano? Ayun na, hungry. Mama mo, ba ano siya? Nasa baba. Nasa baba daw sila, Mama. Na-board na iyan. No, I have to take pictures now. Si Olin, ano siya kay Tito, Tito Joy, kasi laging kinukulit, inaasar. Anong kinain niyo? Ayan nga, naglutong pang pasta, sabi ko maglutong pasta. Oo, kasi may sauce pa. Sabi, kumain na daw, sabi ni Joy. Sabi ko, hindi pa. Ayo. Kumain na kayo? Iyo, pero mayami pang pasta. Oo, kasi gusto nila yung... Tanahiling ko sa sauce. Yan, doon na lang sa Pag abot ko nga, hihiling ko sa microwave na lang. Sige. Para ano. Ano? Yan sarap. Ayan, talbos. Sardines. Tapos si Papa naglutong... Kaya, may Sandro. Si Sandro, turo mo ba? Tsaka si Joy, may duman. Anong oras? Service ka ng auto. May lakad mga busy nga sila. May lakad na naman sila. Saglit lang sila. Hinatid lang nila yung aking parcel. Parang Guys, bihira ko itong makita kasi busy siya sa kanya mga collab-collab sa mga kung saan-saan. Ngayon, binibriefing ako na ano daw kami, anong sinasabi niya? Basta. Kami daw ni Mama, kontrabida? Basta, walang dumang nga sa sala. Maparang ako sa imo, Hindi ka mag-usap ko na mamahali ako, ha? Tapos nagtaram ako yung sa hindi ako kantugutan. Kung nalabatan ko, sige na. Taram-taram na. Mahal ko sila, mahal na naman, no? Tapos si Mama, dala-dala naman. Tapos nga, bastong ka talaga. Matarama na. Sabi ko, dali ka mag-usip. Parang usipin ka talaga. Mahuli nga na! O, pupukpuk ko na naman ako ni Mama. Lumaog ka duman. Parang gano'n. Yuta. Rilingaw mo na yun. So, narin sabi ni Tito Rick, gusto magiging ni Tito Dick. Si Tito Rick kasi busy man. Gusto nga inuli mag-swimming dun sa bahay ni Tito Dick. Ano to kung hanggang doon? Ay, go doon. Kamahuli na kami sa 13. Tapos mapasikaso pa ako pang laptop nga. Ipaayos ko yung... Kay Darin, tawag. Busy na dala. Ito, Darin, makita ito sa mga ano. Saan ito? Ito pala paayos ito ka cellphone. Ako tungkol akong Ito, matibay ito. dalaw mo sa aga na daraw sa computer mo. Hindi, Pero daw parang kung parang pag nagagamit ka, may electric pa na natin. Ay, di ka kayo. Ito, lang. Si sa inima, si Tito Rick gusto mag-game, Ito na po na may black label, doon pang sa taas. Tapos din na mag-uruli. Hindi na, tadakulon man kitang kwarto, hindi. Dahil sa baba, tapos sa taas may foam na binakal. So, nagkabuluyo. Ano sabi ni Tito Dick? Gusto mag-inom nga dito? Uy, si Joyo, sabi niya tayo. Ano sabi ni Tito Dick? Maduruman niya kita, hindi ako nakakad. Gusto ko kaya ako maglumot, hindi pa nagbabalik sa bantay. Kaya nga ni, busy man Sabi ito. niya, maduruman niya kita, mairin niya kita, may anak pa naman. Nakulong. Sabi, pwede man sa birthday natin, di ba? Pwede Sa din. baka, pwede man. Pwede naman dito, oo. Sa 9, no? O dito na lang. Ano ba sa 9? Sa 9 lang, tapos pwede naman. Friday on 19! Tamang-tama! Friday gabi. Oo, Saturday. Hindi magkaroon. Tao yan, available man. Tapos may mga foam. Oo. Siya.
Si Holly. My eyelashes is so long. Initin natin yung truffle pasta sauce. Kasi wala namang kakain. Mga kanyang hamon ko, okay lang. Maski hari sa isa siya. As in, ako nga din nagluluwas. Sobrang peaceful. Ayan o. Sinitin natin ito para makain nila. Sino si Joy? Lagi niyang kinukuha yung mga bata. Kasi pabigaan mo ka naaki. Blair! Oh, yes. Ganda, divine. You look like Mamila. Yeah! I don't Ah, you look like daw sabi ni Mom. I will be the last to leave. I won't say a word, just let you breathe. I won't make a sound. What day ka ba? I won't slow you down. Tomorrow. Tomorrow naman, Philly. I knew we were on borrowed time, just a passing street, nothing you would keep. Hoy, Blair! I-off mo yung iPad mo. Yeah. Ano, nakipagpulitan siya. Dito kali ka, say hi to my vlog. Come on. Hi guys. Come Say, on. you look like Diana. Dali. Come on here. Say hi, guys. Halika nga. Bisa ka. Kay tita. Halika. No. Ay, okay. Try mo sa... Ay, hindi pa iniinit ko pa yung truffle. Yung sauce. Pinanggigigilan nila si Holly. Don't look at the camera. Just do your camera. To learn how to talk Bicol, you understand a little bit. Because I'm tired of talking in English. Yeah. Ali. So pretty, Ali. But I'm prettier than you. Ayan, spray. Ayan, magbakal ka. Binakal ko yan eh. Tiny toppy. Ang gamit ko sa harong yun. Binakal ko. Nasa, 100 plus. Tiny toppy. You got me overthinking, yeah, where we could be, needed some clarity. mag-acting na daw kami itong kapatid ko. May line pa naman, hindi tayo marunong. Dali na! Ano gagawin? Ate siya, ikaw, dito na lang to. Oh, hindi, make sure na walang maano ha. Tina, sino kita matarang? Ate matarang. Kahit kailan, hindi ko ibibigay silang kapatid ko. Tina, nagtatarang ang pagkasukamot. Ngayon, kamot lang. So, dito man nahilig. Ako matarang ka, nahilig ang hingin ako. Ako matarang man ako, ibigay mo sa Oy, ano pinang baby? Tapos ano yan? Tapos ano yan? Tapos saro. Tapos na. Natatawa na. Hala! Kahit ano na? Kahit kailan, hindi ko pa Yan. Tatapag kayo doon nga baga mo ano mo. Iyan mo, kaas mo ko. Nasa salon mo na. Pinuto mo na. Stay there. Kahit kailan hindi ko papamak ang kapatid. Kahit kailan. Tayo mo ulit. I want candy too. Yeah. I want the jelly straw. Para mataka. Timer, naka-timer. 2.
Tuklang mo, tuklang mo. Tuklang mo. Ikaw na tayo sa kapatid ko. Dapat ako pa kayo sa pandok ko. Kulang! Ganyan. Yun ang play ko eh. Kumain na ba yun? Yun ako. Hindi ka natin pa kanina save! Dapat engineer job na sa'yo. Save na yan. Yaw na. Dapat. So, Kaya ikaw tawag mo na perfect sa'yo na. ng sa'yo ng kapatid ko. Dawal ka. Kahit kailan, hindi ko ipapahamak. Kahit kailan, hindi ko pa Mga kapatid ko. Tapos taas ko sa'yo. Tapos, Tapos sabihin mo kung ano, kayo nang bahala. pero hali-hali pa. Oo. So mag-iwi ka mo. dapat Parang ano na ka mo. Hindi ka magbayad ka. Kaya ano. Oh, sige, go. Dito yung marini. Iwa. Ate. Kahit kailan, hindi ko. Blair doon. Kahit kailan. Blair. Yes. No. 3, 2, 1. Bago ka mag-save kahit kailan. Kahit kailan, kasi pa bago, ano bang nauna? Kahit kailan muna? Kahit kailan. Hindi ko sa'yo bibigyan ka Tapos dito. sa sipa. Tuklang to. Okay. Dapat masalungo na ito. Ano ba yung matasalo? Makatapos sipa mo sa ko'y tao ko. Sa pagkarangan mo. Ili mo mabitis ni Ate Chok ha? Masabay. Dapat sisipa siya. Ayun. 3, Aksyon, no? Go. Kahit kailan, hindi ko, Hindi ka na magsipa kahit kailan. Hindi magsasalita papahamak ang Kahit kapatid kailan, ko. hindi ko papahamak ang kapatid. Bitawan, hindi na ako tatamaan pa. Magkalala ka. Totoo pa ito. Pakatao kang bag. Kaya nga. Kahit kailan, hindi ko papahamak ang kapatid ko. Okay. Pakatong isa ko kumabutas. Malis ka dyan muna. Blair. Blair. Where? Blair. Action na kami. Tara. Kahit kailan, hindi ko papahamak ang kapatid ko. Ano naman si ate? Ano naman si ate? Wala. Set mo tayo ba? Grabe ako initan sa patok ko. Okay, singa mag-iwo. Kaya kaya hindi ako po na. 3, 2, ako pumalay. 3, 2, 1. Tara. Kahit kailan, hindi ko papahamak ang kapatid ko. Paluwasan natin. Kayo nang bala sa kapatid ko. Tara natin. Kayo na bahala sa kapatid ko. Ay! Kala! Halik pala na. Patay. Tunog ba ito? Ah, Tunog ba ga? ano na ini? Basta yun na po tapos. Ano na ito? Discard. Ano? Discard. Discard ba ito? Iya, discard. Ano ka lang? Save mo naman. Ibigay ko. May mga edit pa kayo tayo. Focus ba na siya? Ano, bumalik siya ka sa edit siya. Masok, edit yung ganito. Ako nang bahala. Basta. Tapos Masalit paano pa. paano ka ano? Yan, ano ka? Ano susaro? Kayo Kayo na bala sa kapatid ko. 3, 2, 1. Kahit kailan, hindi ko ibibigay ka pa. Papahama. Hindi pa nagpupun ma-action na. O, sige naman ako. 3, 2, 1. Kahit kailan, hindi ko ipapahamak ang kapatid ko! Kapuso mo si ate. Kayo na ba? Sa pagbalat. Harap natin. Kayo na bahala sa kapatid ko! Perfect! Good. Next, next. Ayan. Ibigay ko yung kapatid, kahit kailan, hindi ko ipapahamak ang kapatid ko. Kayo na bahala sa kanya. Wag na sumumpulon hindi.
Hindi ko ipapahamak ang kapatid ko! Te, pandok mo, te. Kayo nang pala sa kanya lang. Te! Kayo nang bahala sa kanya! Te, nainot ka! Nainot ako! 3, 2, 1. Kahit kailan, hindi ko ipapahamak ang kapatid ko! Ready, te? Kayo nang bahala sa kanya! Tapos nagkalimig ka. Eh, magaling mo palitan. Dapat palitan mo ito kang... Anong yan ang kinakain mo? Ice candy. Yan, kumakain na rin si Holly at saka si Ate Shai. Ito, ice candy. Yung ginawa nila Holly at Papa kagabi. Hindi ka matukaw. Hindi ka matukaw. Hindi ka matukaw. Diyan ka mama, tapos ipupos mo, tapos matukaw ako na yaw, naligisig si mama, video mo. Bukas. Anong naisip ka si Luto? Hoy, bumata ka na daw dyan. Nakasab na lang mga kulit. Ako din nagbamata. Maaling nga eh. Kasi turugo mo pa. Dari dumang ka matukaw. Diba kang ano mo? Nakatanday ka ngaya. Yan. Dapat ganun may mic kita day. 1, 2. Kusugan mo yung boses mo. Te, kusugan mo natin. Kusugan mo ang boses mo. Ano na yung sikreto? Paano ako pagsabuhay na mama? Kusugan mo ang boses mo. Tayo man lang mo. Ang bukas mo tulog. Hindi ka saan. 1, 2, 3, go! Ano na inisip ko sa to? Paano kapag na lamang ako? Huy, mata na! Ma! Tulog pa si Crisel! Bahala ka dyan kay mama! 3, go! Hoy, Crisel, ano na? Turugong ka ba? Sata na daw dyan, hoy! Bago pa nun ang aking liyo. Ay, ano na daw electric fan? Kasi bago paan. Napansin ka ni Joey. Nabalik mo sa electric fan. Tapos. Digi ka na. Diyan na siya mga-video. Tapos. Digi ka na. You want that? Chocolate. Digi ka na. Paulo na nun mo balay ka. Si Mama, dapat na yung si Ma. Ang duwang niya. Hindi ka naman Mama, magdigdi ka. Ako, Mar? Diyan ka sa nagtatap. Piling ka. Lingan yung tuna. Ang tugang mo. 1, 2, 3, go! Jesus, talaga ang kapatalan ng hilingan ni Jonathan. So, electric pa lang pagkinaga. Maray na sa, ano ba yun? Nasa lako. Tapa na baga. Ito. Oo. Ulit. O, dahil, okay. I-delete mo lang. Dahil sa na lang. Taro pa. Tingnan. Taro pa. Ito na pagbunot na. Ready ka na? Ready ka na? Ano magtagaw? Jesus, Mariusip, ng tarugan mo talaga ni Chon. Go! Isus ng tugang mo ni Chu ng kapatalan. O ano na talagang tugang mo ni Chon? Grabing kapatalan. So, electric pa lang pinahiga. Ingintan pa talaga. Jesus, Marina, sa nababaarog ka ng isip ko. Sabi ni Ma, pahingaluan ng electric pan. Dain mo pagpahigdaon. Ano na nakakit mo, Ma? Ay, magalang mga na. Uraga na ako ka. Dahil nakakaukod. Okay. Ano yung ginaayo? Saan ang gagawin? Sana nga, tight ka na. Tight ka na. Ayaw Ayaw tong kanya. Ayaw naman siya. Tapos, may siya. Tapos, masagod pa. sorry na. Sorry na. may Ang bumula. hirap mo kasing bihisan. Ma, bakit pa kasi ako ang pinabihis mo? Ang tamad-tamad mo. 1, 2, 3. Wala. Wait lang. Excited. Niyak pa na may isa pa ka na maganda. 1, 2, 3, go. Hindi na. Sorry na. Sorry na. Kasi bihisan na. Ma! Yes, bakit? Tamad-tamad mo kasi. Tama ba? Medyo. Okay na ba? Ano? Wow! So pretty! A blush on! May lashes! Baba, mahulog ang tangan.
You look at the camera. Wow, pretty. Tapos nagbot ka na, nagbot ba ito? Libong hours. Nag-wiggle na. Wiggle. 1, 2, 3, go. Ay, kayo! Sorry na. Ang hirap mo kasi bilisan. Dalawa na kaming TikTok. Ang sakit. Ang pula. Pagka mong katapos. Yung ginawa namin, yung magkapatid, yung binibihisan niya yung kapatid niya, tapos sinabihan niya yung mama niyang tamad-tamad. Yun ang ginawa namin. Ay, mayroon rin naman. Ang dami. Ay, mayroon naman. Si mama naman daw. Ang hirap pala magganito, no? Tapos kung makailang take ka, ang bugbog sarado ng, tingnan mo, na-feel ko na yung half din. Eyo. Ano yung fruitcake? Gusto mo? May ko daw bet ang fruitcake. Alis na sila. Hindi na lang susukray na tinako sa imo. Hoy, Joy alas 10, Joy. Joy, alas 10. Kabis na ulit tayo. Umalis na yung bisita. Nag-ano lang kami. Nag-content lang yung sister ko. Tapos balik na siya. Yung braso ko ang pula. Kasi nasaktan niya din ako. Isa rin namin kasi ang lakas ng hangin. Malamig ang simoy ng hangin today. Oh my God, plano namin mag-swimming bukas pag okay ang lahat. Punta tayo ng tabako. Iniinit ko yung kakainin ko. 4:38 na. May kaldereta pa, yung buto-butong kaldereta. Tapos, shirataki yun ang kakainin ko. Sila nagpasta ulit sila. Tawagan ko si Jack. Bibisi ng mga tao. Ito din, si Jackie. Twice ko lang siya nakita nung Pasko, tsaka nung pumunta kami nung namigay si Holly ng Jack! Anong gawa mo? Saan? Sa Tumla. Anong tumla? Sa Tumlang Lake. Sen yan? Sa Kamalik. Ay, harayo. Sen ang kamalig? Oh, search mo, Tumlang Lake. Magayon? Yeah, okay man. Malipot-lipot mo yan eh. Kaya naman, kailang day pa may sabi. Alat mo lang. Maparuson. Kaya sa baga sumayon, kailang nakatago yan. Mas magayon ang mayon ko, digdi. Day pa nga na, yun eh. Dahil man maano, madampugon. Ikaw na din yung activity. Sa Kamalig, saan ba? Papunta ba yan dito? Nagyora nila ka mo. Oh, mabod naman kami sa farm plate. Pero dahil ko parang ang pangit, makaparuson mo yan. Ang gadaw mo yun. Sa aga ba? Maganda ang weather. Mapunta tayo ng Kabunwag. Ano yung Kabunwagan? Uyo. Nuri ka mapatama ko. Sa aga nga. Sa aga? Makararigos kita. Tapos si Holly nagrereklamo na wala daw siyang swimming for simula nang dumating siya. Kasi nga, pangit din ang weather. Ayaw nga ni. So, guys, alis kami. And tingnan nyo, ang daming tao dito. Kung saan tayo pumunta. Pila. Ang dami talaga. Last day, ano na kasi? Last day na ng holiday kasi. Pasukan na naman. Punta kami ng Kamalig. Imimit namin doon si Jack. Kasi nandoon sila Jackie. So, imit natin. Kaya ayan. Dali-dali kaming nagbihis. Ang ganda ng ano. Say something that will make my day, 'cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep, 'cause she left me here alone.
feels just like cobblestone. Oh, why did she go? Oh, was I so Okay, malapit na kami sa Sumlang Lake ang pupuntahan namin. Turn left, then turn left. Si Waste done. Kanina na wrong siya. Ayan yung gate. So far. So dyan na siguro tayo. Saan ang entrance niya? Turn left, then you will arrive at your destination. Okay. Alat lang. Dito na kami sa Sumlang Lake. Ayan yata yung lake, oh. Ayan lang yung lake. Oo, kawawa naman yung baby, umiiyak. Look at that, Holly. This is the lake. We should come here early. Para nakaride kayo dyan. Naligaw po. Naligaw tayo. Naligaw kasi kami. Look at the castle, Holly. I wanna go swimming there. Look. Like the water is so blue. That one is dark. Yeah. We'll see. Madilim na eh. Hawakan mo si Holly, ate, ha? Suko. Punta kami dito sa Socorros. Nandito na sila, Jack. Dito tayo magdi-dinner. Hi! Nandun si Lucas! Ngayon hindi nagpakita. Alert number 2 daw to, sabi ni Wilson. Kasi dapat pupunta raw sila ng family niya. Di ba umuwi si Wilson? Akit sana sila sa Mayon Rest House, kaso hindi raw pwede kasi alert number 2. Saan? Eto na. Ito na pa. Ito na pala. We're going around. Mr. Sandman. Andyan na si cousin niyang Lucas. Andito sila eh. Kaya sabi ko, punta din kami. Lucas! Ano nga yung province? Butuan kayo, di ba? Butuan kayo from Butuan City! Ang layo. Akalam galing Butuan City. Ayan si Lucas. Oh, nagkita sila. Tapos ando pa yung ibang kids. Hug ate, hug ate. Hug ate Holly. Hug ate Holly. Hug ate Holly. Yan magkarga. Oh, you like ate? Ayaw niya sa akin, pero kay ate nag-ano. Hoy, come to tita. Sabi niya. Bet niya si ate Holly. Imported daw si ate, ako hindi. Play with Charlotte. Can you come to me? To Lolo. Lolo. Sa akin ayaw talaga. Say hi to my vlog. Say hi, vlog. Lucas, say hi to my vlog. Say hi. Come. Come to tita. Kay ate Holly ka lang ha. Tsaka lolo ha. Namimili ka ha. Kahit dun sa nung Pasko, hindi rin siya lumapit. Oh, go to ate. Go to ate Holly.
Ate Holly! Ano talaga siya kay Ate Holly? Tawa siya na. Pakita na yung mayon gabi na. Pauwi na pala tayo. Naghahanap kami ng Dunkin Donuts kasi gusto nila mag-Dunkin. Daraga pala to. Eto, nasa Daraga tayo. Ay, ang ganda rin dun, no? Parang may electric pan or lollipops. Yung pa-decor dun. Look at that, Holly. That's nice. Oh, look. Nice. Look at the Dunkin' Donuts one. Yeah, but look at that one. Pumunta pa kami ng Rawis. That side. Hindi kasya sa drive-thru ang aming car. Kaya ako na lang papasok. You want coffee? Let's have coffee. Oh, pwede ka dito mag-park? Ah, sige. Wait, Ah, parang wala sila. Ah, yan. There's no choco, ate. No more choco. Just this one and that one. Gusto niyo sa choco. Wala na sila yung choco honey dip. So, Munchkins lang yung pinili ko, tsaka Bavarian. Kasi yung strawberry last time, hindi na kain. Wala, hi ate. Thank you po. Ito lang. Opo. Oh, you may push this again. Thank you. Ah, thank you. Okay, let's go. Pauwi na tayo. Oh, wala naman siya. Ah, matao pa din. Pero hindi nagkatulad kanina. Na ang daming nakapila. Ang ganda ng mayon. Guess what? And the city light. Guess what? And the other lights on the other side. And in the center, the mayon. Naghintay si Papa. Ay! Is that the one? Ayan na. Ayan. Donut pa? Mom, it's the one you got me. What? The one with the green, blue, Ah, with the the, heart. okay. Oh, the colorful one. Yeah. I miss your mother. Ano naman? Di ka pa naliligo? It's cold. Let's go inside. It's cold out there. Oy, eat na. Kumain na sila. Ayan, kain na sila. Alright, okay. Put the lights on. Wash your hands I first. already have. I went to the toilet. It did go Okay. to the toilet. You don't trust me? No, I just want to make sure that you did. Oh, I just Okay. popped it. Good? Yes, Mom. Thank you. Oh, which one This should is I just get? like the chocolate. I will get this. Oh, I would like the Bavarian. I don't like that one. Mm. Why? Mm. It's good. Mm. It's that for tomorrow. Wow. You're not gonna eat that all. Okay, one of this. Imagine all the air conditioning in the house is on. It would be freezing. No, Yeah. one more Bavarian. My favorite. Or remove the ice.
And then just draw a line here. The best. Mama. Bavarian. Put on your face. Mmm. So good. One more now, Mom. So good. Ano ma? Nilamig ka na sa labas? Malamig. Malamig. Wow. Hi, Patricia, Pauline, and Chrisley Kamasis. Thank you for watching our vlogs. Time, so